Nang marinig naman nila ang sinabi nito, minabuti na lamang nilang magsawalang imik upang hindi na tumaas pa ang tensyon sa paligid. Ang ginawa nila, binilisan palalo ang paglalakad patungo sa bahay ni Mang Pedring. Sa pagdating nila sa tahanan na kanilang tinutuluyan, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang anak ng nagpatuloy sa kanila na buntis pala. Sa puntong yon, doon nila napagtanto na maaaring kaya bumibisita ang siyam na panauhin sa bahay ni Mang Pedring ay dahil sa anak nitong buntis. Matapos nilang makumpirma na nagdadalang tao ang anak nito, dali-dali din naman nila yung pinahira ng langis pantaboy sa mga aswang. Kinahapunan, habang nag-uusap silang tatlo, naging maayos naman ang lahat. Kahit wala pang pinanghahawakang ebidensya silang dalawa, nasisiguro nilang aswang nga ang gumagambala sa buntis na anak ni Mang Pedring. Bagaman mahirap itong paniwalaan gawa nga ng walang basihan, nasisiguro nilang yun lamang ang dahilan ng mga panauhin sa pagbisita nito sa bahay na kanilang tinutuluyan. Buong buhay kasi nila Pau at Jun, wala pa silang naranasang ibang nilalang bukod sa uri ng mga aswang ang maaaring gumagambala sa tiyan ng isang buntis. May mga pagkakataon ding gumagambala dito ang mga engkanto pero ginagawa lang yon ng mga nilalang kung sa kanila ang binihing dinadala ng ordinaryong tao. Sa pagsapit ng ikatlong araw, naging maaliwalas naman ang buong paligid. Habang maaga pa, nagpasya na muna silang magkape habang patuloy na nag-uusap. Nang mapag-alaman ni Mang Pedring na muli silang tutungo sa bundok, hindi naman sila nito pinigilan. Kabilin-bilin na nito sa kanila, mag-iingat sapagkat meron siyang nararamdamang kakaiba. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa sila Pau at Jun kundi ang sumang-ayon. Makalipas lamang ang ilang minuto, muli na naman nilang binagtas ang daan patungong bundok para kumuha ng mga sangkap sa panggagamot. Dahil sa kokonti na lamang na halamang gamot ang kanilang kukunin sa bundok, kung kaya't hindi naglaon naging maaga pa ang kanilang pag-uwi. Sa pagtungtong ng 3:00 ng hapon, habang binabagtas nila ang paanan, muli nilang nasilayan ang pagsalubong ng 9 na kalalakihan. Sa puntong yon, ramdam na ramdam nilang dalawa ang presensya ng mga itong ibang-iba na sa 2 araw na kanilang pagkakasalubong. Ang galaw ng mga nilalang na yon parang may intensyon ng pumatay. Nanlilisik na din ang mga mata nitong nakatitig sa kanila habang unti-unting namumula. Nag-umpisa na ding makaamoy sila ng mga nakakasukang baho sa buong paligid na nanggagaling sa katawan ng mga kalalakihan. Bagaman may nararamdamang konting takot ang dalawa, pinili nilang lagpasan ang mga nilalang na yon ng buong tapang. Alam nila Pau at Jun na kung magpapadala sila sa kanilang mga nararamdaman, maaaring hindi na sila makababa sa bundok na yon. Dahil sa kakaibang tikas at presensyang pinakawala ng magkaibigan, kung kaya't walang nagawa ang mga kalalakihan, kundi sundan na lamang ito ng kanilang mga paningin. Sa pagbalik nila ng bahay ni Mang Pedring, dala-dala nila ang kakaiba nilang karanasan ukol sa mga pangyayaring naganap sa bundok. Mariin nilang pinag-usapan ang tungkol sa bagay na yon, gawa ng nasisiguro nila na noong mismong gabi, gagawa na ng hakbang ang grupo ng mga aswang. Bagaman isang banta pa lamang ito, sineryoso na yon ang magkaibigan sa kadahilan ng alam nila na mamamatay ang anak ni Mang Pedring kung magpapabaya sila. Ang naisip nilang plano, kagaya pa rin ng dati. Lalapatan nila ng mga buhay na kataga ang tiyan ng babae, maging ang buong bahay. Yun na lamang ang nag-iisa nilang paraan
upang mailigtas ito sa tiyak na kapahamakan. Sa pagpatak ng 6:00 ng hapon, agad din naman nilang ikinalat ang mga buhay na salita sa paligid. Ipinako nila ito sa mga pundasyon ng bahay upang masigurong hindi ito basta-bastang matitibag sa oras na pagtangkaan yung wasakin ng mga aswang. Matapos nila yung gawin, dali-dali naman silang bumalik sa loob ng tahanan para magmasid at makiramdam. Sa pagsapit ng 8:00 ng gabi, habang nagpapahinga silang dalawa, naramdaman nila ang dahan-dahang pag-iba ng simoy ng hangin. Dahil sa bigat ng pakiramdam noon ni June, dali-dali naman siyang napaupo sa kanyang kinahihigaan at kasabay nito ang pagramdam nila sa pagdating ng 9 na kalalakihan. Mga lintik ka mo! Mga hilabtero! Ang ibig sabihin sa Tagalog, mga lintik kayo, mga pakialamero. Sigaw yan ng pinuno ng mga aswang na siya namang agad na ikinagimbal ng mga taong nagpapahinga sa tahanang yon. Dahil sa ingay na ginawa nito, kaya na may agad na nagising si Mang Pedring. Paglapit nito sa kinaroroonan nila June, nasipat naman niya yung tulala habang maiging pinakikiramdaman ng paligid. Maya-maya pa, nang akmang magtatanong na si Mang Pedring kung ano ang nangyayari sa labas, seryoso naman yung sinabihan ni June na manatiling tahimik. Wala siyang ibang gagawin kundi protektahan ang kanyang pamilya sa lahat ng oras at pagkakataon. Sa puntong nasipat ni Mang Pedring na seryoso na ang dalawa, wala na yung nagawa kundi ang tumango at sumang-ayon. Ni katiting na pagmamatigas nito ay hindi nito nagawa, dala ng labis na takot at pagkabahala. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpasya silang dalawa na kumprontahin ng mga ito. Alam nila June na hindi sila titigilan ng mga nilalang na yon hanggat hindi ito nakakatikim ng leksyon mula sa kanilang dalawa. Sa paglabas nila ng bakuran, unti-unti nilang naaaninag ang mga figura ng mga nilalang. Habang patuloy na nasisinagan yon ng liwanag ng buwan, doon nila tuluyang nasilayan ang mga kakaiba nitong kaanyuan. Maliban sa wala na itong saplot pang itaas, kitang-kita din nila ang mga nagsisiksikan nitong mga ngipin na tila ba gusto ng mga gat. Ang mga katawan naman ng mga nilalang na yon nababalot sa kulay itim na langis na may daladalang napakasangsang na amoy na maihahalin tulad mo sa amoy ng nabubulok na laman ng tao. Labis-labis na din ang pamumula ng mga mata nito, indikasyon na nagawa ng makamit ng mga nilalang na yon ang anyo ng isang ganap na aswang. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, rinig na rinig nila ang pag-aangil ng mga nilalang. Pagsilay nilang ilang dipa na lamang ang kanilang pagitan, bahagya naman silang natigilan at kasabay nito ang seryosong pagwika ni Pau ng, "Nga pang perwisyo ka mo? Wala na gid ka mo obrahon sa kaugalingon nyo?" Sa Tagalog, bakit kayo namemerwisyo? Wala na ba kayong gagawin sa buhay ninyo? Dahil sa sinabi ni Pau, bigla namang nag-angil ang isa sa mga aswang na parabang hindi na nito maatim ang pakikipaglaro sa kanilang dalawa. Sa isang iglap, nag-aangil naman yung sumagot sa kanya ng, "Mga peste ka mo! Hindi ka mo maghilabot sang hindi inyo kay ang unod sang tiyan sang babae nga ina! Pagkauna mon!" Sa Tagalog, mga peste kayo. Huwag na kayong mangialam dahil ang sinapupunan ng babaeng yan ay pagkain namin. Matapos nitong makapagsalita, hindi na yon nakapagpigil sa nararamdaman nitong galit sa dalawang antingero. Paghawak ng aswang sa bakod ng bahay nila Mang Pedring, agad naman yung natigilan nang maramdaman niya ang pagkapaso ng kamay nito. Umuusok ang kamay ng nilalang na yon
na parabang nasusunog. Dahil sa pangyayari, wala naman yung nagawa kundi ang mapaatras habang nag-aangil. Nang mapag-alaman ng mga nilalang na yon ang tungkol sa ginawang pangontra ng dalawa, doon nila napagtanto na wala silang kapangyarihan para pasukin ang bahay. Subalit gayon paman, kahit alam ng mga aswang na nababalot yon ng mga buhay na karunungan, nagpatuloy pa rin sila sa kanilang mga nais. Tila bang mas matindi pa rin para sa kanila ang tawag ng laman ng buntis kesa sa takot sa dalawang antingero. Sa pagtaas ng tensyon sa paligid, paisa-isa na ngang inilabas ni June ang kanyang mga tinatangang mutya. Ang iilan sa mga ito, mutya ng ipo-ipo, mutya ng apo, mutya ng marindagit at ang baon na libon. Lahat ng mga mutyang yon, purong pandigma at pansabulag sa mga nilalang na hindi nakikita. Dahil sa mga gamit na nasilayan ng mga aswang, nagpasya ang mga itong gamitin ang kanilang mga alas. At yon ay ang pagsakatuparan sa ikalawang anyo ng mga aswang. Sa isang iglap, biglang nasilayan nila June ang pagsihabaan ng mga kuko nito habang dahan-dahang nangingitim ang kanilang mga balat. Nag-umpisa na ding mamula ang kanilang mga mata at kasabay nito ang pagtarak ng kanilang mga kuko sa lupa. Parang mga asong nag-aangil ang mga nilalang na yon na siya namang labis na ikinagalit ni June. Walang sabi-sabi. Buong lakas niyang binato ng tigalpo ang mga ito na siyang naging sanhi upang bumulagta ang dalawa sa mga aswang na naroon. Nang masipat naman ni Pau ang galit ng kanyang kaibigan, agad naman niya yung inabisuhan na magdahan-dahan. Kapag nagkataon kasing mawala ng kontrol itong si June, maaaring madamay ang mga katabing bahay ni Mang Pedring. Dahil sa sinabi ng kaibigan niya, kung kaya't agad din naman siyang huminahon. Ang ginawa niya, manatiling nagmamasid habang patuloy na pinakikiramdaman ng susunod na gagawing hakbang ng mga aswang. Bago pa man makagawa ng plano ang mga nilalang na yon, inabisuhan ni Pau itong si June na magbantay na lamang sa entradang pinto ng bahay. Siya na ang bahalang humarap sa mga nilalang na yon, gawa ng naniniwala siya na sapat na ang kakayahan niya para lipulin ang mga ito. Matapos namang marinig ni June ang sinabi ng kaibigan niya, dali-dali naman siya noong pumuesto sa entradang pinto ng bahay. Habang pinagmamasdan niya si Pau, nasipat niya yung taimtim na nag-uusal habang tinatanggal ang balabal na nagsisilbing pantakip sa mga gamit niya. Sa pagbaba niya ng balabal na nagkukubli sa ora ng kanyang mga gamit, doon na niya nailabas ang 3 uri ng libon na nakaukit na parang isang bahay ng pagong. Pagsilay ng mga aswang sa gamit na yon, dahan-dahan naman yung napaatras habang nababahalang nagwiwika ang pinuno ng mga ito ng, "Anong klaseng gamit yan?" Dahil sa sinabi nito, bigla namang napangiti si Pau habang sumasagot ng, "Paano nyo malalaman kung hindi ninyo susubukan?" Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman yung naglakad papalabas ng bakuran kung saan wala ng mga nakabaong pangontra. Pagharap niya sa mga nilalang na yon, walang pagdadalawang isip naman siyang sinunggaba ng 2 aswang at kasabay nito ang walang habas nitong pagkalmot at pagkagat sa kanyang katawan. Subalit habang ginagawa yon ng mga nilalang, nananatiling nakatayo lamang itong si Pau, tumatawa na parabang hindi nasasaktan. Matapos nilang marinig ang pagtawa nito, doon nila nasilayan ang wasak-wasak na nitong damit, subalit nakapagtatakang wala yung pinsalang natamo sa katawan niya mismo. Pag-atras ng mga aswang sa kanyang kinatatayuan,
Malaya namang inilahad dito ni Pau kung ano ang kanyang gamit na tinatangan. Ayon kay Pau, na ang gamit niya na yon ay isang kalasag ng pagong na bao. Isa itong uri ng nyog na walang mata, na ang disenyo ay tila bang isang bahay ng pagong. Ang katangian nito, pinagsamang kabal at kunat ng katawan na kahit baril, patalim at iba pang uri ng armas ay hindi doon tatalab. Nagbibigay din ang gamit na yon ng lakas sa pagsuntok na para bang sinapak ka ng kamaong gawa sa bato. May kakayahan din itong kontrahin ng kulam, barang at iba pang mga palipad hangin na makakasakit sa taong kinagagalitan ng may alam sa aral. Dagdag pa ni Pau na ang lahat ng abilidad niyang yon taglay lamang ng isa niyang pagong na bao. 3 yung hawak niya, ibig sabihin 3 beses din ang epekto nito sa katawan niya. Matapos niyang makapag-wika, bigla naman siyang naglaho sa harapan ng mga aswang at kasabay nito ang paglitaw niya sa likurang bahagi ng kinatatayuan ng mga ito. Pagsapak niya sa isang aswang na nakatayo, bigla naman yung tumilapon na siyang naging sanhi upang maramdaman ng iilan pang nakatayong aswang ang kanyang presensya. Subalit bago pa man makagawa ng pag-atake ang mga ito, nagawa na niya yung matadyakan hanggang sa hindi maglaon tanging ang pinuno na lamang ng grupong yon ang naiwang nakatayo sa lugar. Dahil sa wala ng pagpipilian ang pinuno ng mga nilalang, kung kaya't tanging pagpapakawala na lamang ng Tigalpo ang nagawa nito. Akala niya, tinabla ng Tigalpo itong si Pau pero nagkamali siya. Maya-maya pa, bigla na lamang naglabas ng isang kulay itim na bato itong si Pau at kasabay nito ang paglitaw sa kanyang anino ng isang malaking itim na aso. Habang pinagmamasdan niyo ng aswang na nag-aangil, tila ba unti-unti nang nanigas ang kanyang katawan. Ni pagsigaw ay hindi niya nagawa dahil sa labis na takot. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, doon na tuluyang napagtanto ng aswang na ang pinakawalan niyang Tigalpo ay bumalik sa kanyang katawan. Mahirap mang paniwalaan pero yun lamang ang nakikita niyang dahilan sa paninigas ng kanyang katawan. Mamili ka. Alis ka rito o ipapakain kita sa alaga akong aso. Seryosong wika ni Pau sa nilalang. Dahil sa kanyang naging katanungan, doon na unti-unting nagmakaawa ang nilalang. Bagaman taliwas yun sa kanyang paninindigan, alang-alang sa kanyang kaligtasan ginawa niya ito ng walang pag-aalangan. Nang masambit na ng aswang ang pangako nito sa kanilang dalawa, agad naman niya yung pinakawalan ng walang kahit na anong salita. Nasisiguro noon ni Pau na hindi na babalik ang mga ito sa lugar na yon, gawa ng alam niya kung anong pag-uugaling meron ang ganoong uri ng nilalang. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang lumapit sa kanya si Jun para makipag-usap. Tuwang-tuwa ito dahil muli na naman niyang nasilayan ang karga ng kanyang kaibigan. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasya na silang magpahinga para naman kahit papaano meron pa silang lakas para umuwi kinabukasan. Ngayong pangkasalukuyan, palaging nakatambay sila Pau at Jun kasama ang ibang antingero sa isang sikat na kapihan sa tabi ng malaking pamilihin sa Bacolod. Dito sila palaging nagtitipon-tipon kapag may plano silang manguha ng mutya at mga sangkap. Magpahanggang sa ngayon, patuloy pa rin nilang naaalala ang kanilang mga karanasan noong makatagpo sila ng 9 na aswang at ang paggamit ni Pau sa kanyang tinatangan na kalasag ng pagong.
Okay. Opinion ko sa kwento. Grabe, sayang, no? Okay sana kung mahaba pa to eh. Kaso, ito lang sinend nung dalawa eh. Para sa mga hindi pa nakakakita ng picture ni Pawat Jun, ilalagay ko sa dulo ng video natin para makita ninyo. Pero kasi na-upload ko na to sa Facebook page ko. Follow nyo ako ang Pinuno. Ando dun yun. Parang meron na akong almost 200,000 followers ata. Basta, andun yung picture nitong dalawa. Pero lalagay ko pa rin sa dulo ng video para makita ninyo. Masasabi ko lang na akala ko yung mismong kalasag ng baon ng pagong yung gamit nila. Hindi pala. Nyog pala yun na walang mata. Tapos pwedeng 3. Tapos magpapatong-patong yung lakas nun. Di ko alam na pwede pala yun sa mutya. First time ko lang malaman yun. At saka, yung gamit nung baon na walang mata, sobrang tindi pala nun, no? Parang takot yung mga aswang. Pero para sa akin lang to. Opinion ko lang to. Yung mga nakaharap ni Pawat Jun, mga ordinaryong aswang yun. Paano kaya kung mga tipong maranhig, kabunan, yung mga ganun na yung makaka-enkwentro nila, di ba? Parang medyo papalag yun ng konti eh. Pero wala sa kwento eh. Ordinaryong aswang lang yung nakita nila tapos naka-enkwentro. Pero, ang pinakamaganda nito, nakita natin kung gaano kalakas yung baon na yun. Tapos, pwedeng pagpatong-patungin hanggat meron ka, hanggat nakakakuha ka ng buhay na baon na walang mata, pwede mong tanganin yun. Diba? Yun lang yung natutunan natin sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.